Hello! Welcome back to my channel. This is Nang Bandens TV. Mapunta tayo sa garden. Iba't ibang nakita ako. So, meron akong nakita na nakaperimind po sa bata pa ako. Ito po ay aloe vera. So, familiar po nyo ito mga kabandin. So, ito po. Nagkuha ako ng isang dahon kasi hilig ko talaga yung mga tanim namin. Marami kaming tanim at isa doon ang aloe vera. Kaya ito po ang trip ko ngayon. Ito pong aloe vera, maganda po ito sa ating panit, sa ating skin. Pag ilagay natin, marami po itong vitamins. 'Di ba? Kung gusto niyo malaman, i-search niyo na lang. Pwede niyo i-google. Yon, Sinang Bandi, nagtagalog. Okay. Ilagay na natin sa ating balat. 'Di ba guys? Yon po. Yon. Ipunas natin. At saka nakita nyo, ang ganda ng panit ko, yung balat, maganda po siya, smooth. So, itry nyo mga kabandin. Makatipid po tayo lalo na sa panahon ngayon, pandemic, dapat magtipid-tipid din. At saka, hindi na tayo makabili ng lotion, 'di ba? Sa ngayon, napakamahal ng lotion. Ang iba naman, pampaputi, pampaano dyan sa balat. Ito po ay very natural. Hindi na natin kailangan na mag-ano pa. Very natural po to. Walang side effect. Hindi po pwede kahit ano bilhin natin para maputi or maano ko tayo. Diba? Aloe vera lang ang katapat. Isang dahon lang. Okay na. Tipid tips. Okay, this is Nang Bandens TV. Thank you for watching. Bye-bye. Love you all.